Nasa harapan natin ngayon ang isang 2002 Mitsubishi Lancer. Ang problema ng sasakyan na ito ay mayroong langis na tumutulo. At nang makita ko, ang langis na tumutulo ay galing sa transmission oil cooler mula sa radiator. Pwede pa naman itong iparepair sa mga radiator shop. Ngunit mas pinili ko na napalitan ito ng bago, konti lang naman ang idadagdag at isang abala lang. Tutal naman ay luma na rin ang radiator. Sa pagpapalit nito, tingnan nating mabuti ang lahat ng pyesa o ang mga bagay na nakakabit sa radiator. Nauna ko na nga palang tanggalin ang water coolant reservoir. Pagkatapos ay itong upper hoses. Sumunod, tanggalin naman natin ang mga tornilyo na nakakabit sa shroud pan. Pagkatapos nating tanggalin, ay sunod naman natin tanggalin ang mga electrical connection ng radiator pan at ng AC condenser pan. Tanggalin natin ang radiator bracket at maaari na nating mahugot ang radiator shroud pan. Pagkatapos natin itong matanggal, makikita natin ang mga oil hoses na galing sa transmission. Kinakailangan din natin itong disconnect bago natin tanggalin ang radiator. Bago natin hugutin ang mga hoses, kinakailangan natin mag-prepare ng kahit na anumang bagay o tornilyo or spark plug na pwede nating isalpak dito sa butas para maiwasan natin na tumapon o patuloy na tumulo ang langis mula sa transmission. Pagkatanggal ng dalawang oil hoses ay sunod ko nang tanggalin ang lower radiator hose. Sa pagtatanggal nito, siguraduhin natin meron tayong sahuran ng coolant o ng tubig para maiwasan natin na magkalat ang tubig nito sa ilalim ng radiator. Pagkatanggal nito ay maaari na nating hugutin ang lumang radiator. Ang sumunod ay nilinisan ko naman yung langis na tumaga sa ilalim ng radiator support. Sa paglilinis ito, pwede tayong gumamit ng brake cleaner o kaya ng gasolina para maalis ang mga langis nito. Pagkatapos kong malinisan ito ay inihanda ko na para isalpak ang bagong radiator. Sa pagkakabit ng bagong radiator, kinakailangan nating maipasok o masiguro natin na nailagay natin yung hook or yung sabat nito sa lower mounting bushing para masiguro natin na hindi aalog ang lower part ng radiator. Pagkasalpak ay maaari na nating ibalik ang lower radiator hose at ang mga oil hoses na galing sa transmission. Siguraduhin natin na naibalik natin ang mga hose clamp at nahigpitan natin na maayos ito para maiwasan ang mga leak. Kapag sigurado tayo na nahigpitan na natin ng maayos, ay pwede na nating ibalik ang radiator pan shroud assembly. Sa paggawa sa sasakyan o sa pagtatanggal ng mga bagay, sa pagmemekaniko, lagi lang natin tatandaan kung saan natin tinanggal yung mga tornilyo, ay doon din natin sila ibabalik. Huwag din natin kalimutan na maibalik ang wire connection ng radiator pan at ng AC condenser pan. Ibalik na rin natin ang water reservoir at pagkatapos ay maaari na tayong magsalin ng water coolant sa radiator. Kapag puro yung radiator coolant natin, kinakailangan nating haluan nito ng 50% distilled water. Ngayon, kung wala tayong distilled water, mostly yung mineral water, ay pwede na rin itong alternative na pwede nating ihalo sa ating coolant. Kung mapapansin ninyo, hindi ko kagad ikinabit yung upper radiator hose sa pagsasali ng water coolant para maiwasan na magkaroon ng space o ng hangin sa buong water cooling system. Nagsalin din ako ng coolant sa upper radiator hose bago ko isinalpak ito sa radiator. Huwag din natin kakalimutang maibalik ang upper radiator hose clamp. At kung kulang pa ang water coolant, magsalin lang tayo at magdagdag. I-check din natin ang level ng water coolant reservoir. Kung kulang ito ay magsalin lang din tayo. I-double check natin kung may mga tornilyo tayo o may mga ilang parts tayo na hindi na ikabit. Kung wala tayo nakalimutan, linisan natin yung mga tulo-tulo ng mga water coolant. Pagkatapos ay maaari nating paandarin at obserbahan kung may mga natira pang water oil leak or oil leak. Kung wala ng leak ay ibalik na natin ang radiator cap. I-double check din natin ang level ng transmission oil. Kung kulang ito ay ating dagdagan. Mga KMF, salamat sa inyong suporta hanggang sa muling pagkikita. God bless.